Springboks. So na, nuha na namin ang totoo talaga mga kahigala is mabaho. Hello! What's up? Mga kahigala! Kumusta mga kahigala? Magplansya muna ako mga kahigala kasi si Banana aalis na. Hindi pa ako nakaplansya, nakalimutan ko palang magplansya. Busy ang karir, busy doing nothing. Aalis na si Banana, pero magdiwas gihapon ko og plansya kay nandito pa. Inuna ko lang yung susuotin niya today. Yeah, she's going to get drunk today. She's going to get drunk. And she's going to a barbecue. And they're going to drink wine. Kasi aalis na naman ako ngayon mga kahigala. Pupunta ako sa kaibigan ko. Pero first time ko pa makapunta sa kanila. Kasi sa kabilang ano na naman ako. Hindi kabilang group. Sa isa kong kaibigan din. You see, I'm the one that actually irons, okay? She just puts it here. It's all fake. I'm the one that has to iron my clothes, okay? 君の虜になってしまえば Sana all. Nakabihis na ako. Kasi nga, papunta na si Banana dito. Kasi sabi niya, di para ano na, ready na ako pagpunta niya dito. Lotion muna pag may time. Magluto sana ako kay Banana para lunch niya. Kaso sabi niya, don't worry daw. Kasi every time na aalis ako, magluluto talaga ako sa kanya. Pero sinasabi talaga niya na wag na mag-alala sa kanya. Pero parang maano ako ba, maawa ako sa kanya pag aalis ako tapos wala siyang makain dito. Pero sabi niya, baka bibili na lang daw siya sa labas. Or siya na lang daw magluto. Ang bait talaga ni Banana, ayaw niya mag-ano ako ba. Ang sa Bisaya, makago, ayaw niya maghago ako. Enjoy daw sa laagnak ko. Sana all. Hindi na ako naligo kasi naligo na ako kagabi. Tapos wala din akong food na dadalhin kasi sabi ni Emily na siya na lang daw magluluto lahat. Soft drinks na lang daw dadalhin ko. So, soft drinks na lang. On the way na kami. Si Banana nagmamadali din kasi babalik siya sa trabaho. Nihapit pa mi diri sa Empay. Gasoline station mga kahigala para bumili ng charcoal. Kasi mag-barbecue yata kami. Tapos walang charcoal si Emily doon. Nag-text siya sa akin na magbili daw ako ng charcoal. Nandito na kami. Ito yung bahay niya. Ito si Emily mga kahigala. Yan. Sexy Ito bahay niya. First time ko pa nakapunta dito. Tapos nag-ano na siya, nag-prepare na. Tapos magtagay din kami. Diba, bongga? Tapos nag-ano na din siya, nag-prepare din siya ng pang barbecue. So, ito na yung barbecue. Ang daming hinanda niya. Malapit ang maubos ang red wine. Ito ang ininom namin na red wine. Yan. First time ko pa nakainom nito mga kahigala ba? Ito na yung isa namin kaibigan, si Tia Cindy. Dumating na. Hello, Igala! Hello! Siya no. Ay! Si Daryl. Kita ang katawa ka na. Ito yung food namin, no? Sisig mag-pray ka rin. Sisig. Yan.
checkers mga kahigala, nagbili kami ng camping tent. Tapos upuan ko. Kasi si Banana may upuan na. Tinatry niya yung tent mga kahigala, oh. Kung makajirjir ba kami dito mga kahigala, kung masibo ba kami ba? Maybe this way. Kinuha na namin ito mga kahigala. Tapos ito na foam. Bumili din kami. Isa lang kasi may isa kami doon na foam, kutson. Tapos ito na chair. Spring box. Dumaan kami kay Mami Eden mga kahigala kasi nga bumili ako ng longganisa. Nandito na kami sa bahay. Namili na lang din kami ng mga needs namin dito sa bahay mga kahigala kasi doon lang naman kami sa Checkers bumili ng pang-campaign. So para diso na no, hagi. Again, may bring house na naman ako. Salamat Emily sa bring house. Rice at barbecue. Tapos yung mushroom niya na chicken na may baby spinach. Masarap siya mga kahigala as in. Pinabalik niya yung soft drinks ko kasi nga hindi siya uminom ng soft drinks. Oh, tignan nyo. Kanti lang uminom ng soft drinks. Medyo nakainom ako mga kahigala kasi nga nagiinuman kami ng wine. Kasi yung ibang Pinay hindi uminom. Kami lang dalawa uminom. So yun. Sagdala din ako ng sauce. Thank you again, Emily, for the food. Mama. Babalik ako ulit dyan pag may time. I have my teeth in my mouth now, but what's that? Okay. Paborito niya kasi nito mga kahigala. Tapos may rice pa. Nag-order din ako ng pandesal at binangkal mga kahigala. Again and again. Pandesal original. Tapos binangkal. Pandesal na velvet. Wow! Baga sila umuwi ni Daryl at Cindy kasi nga may mga lakad. Kulang ang nauwahi uli. Gabi na dito mga kahigala. Tapos hindi pa ako nag-change na clothes. Si Banana is naka-change na, oh. Busy talaga si Banana ngayon mga kahigala kasi nga nag-fill up siya sa mga papers ba na i-change na daw yung apelido ko sa apelido niya. Tapos may mga butters ID ba, mga ganon. So, hinayaan ko na lang siya kasi sabi niya, siya na lang daw bahala sa lahat. Love talaga ako ni Banana, no? Busy si Banana dyan, tapos ako, busy sa po. Mag-topic na tayo kung si Banana is babaho ba siya og kanal? Kanal. Ang totoo talaga mga kahigala is mabaho ako kaysa kanya. Saklap be! Kasi siya, oras-oras talaga siya maliligo. Tapos ako, hindi oras-oras, no? Araw-araw, pero hindi oras-oras. Hindi gaya ni Banana na oras-oras talaga. So, hindi talaga mabaho kung kanal si Banana mga kahigala. Kaya love ko yan, oh. Kaya ganyan yan. Love ko talaga yan. Love ko talaga yan. Oh. Tingnan nyo. Diba? That's all for today, mga kahigala. Kasi time to wash na. Sabi ko ito. Kasi time to sleep na. I love you all. God bless. Stay safe always, mga kahigala. Okay? Bye-bye. Good night.